Sakit kayo, friend. Ngano nasakitan man kayo ka, friend? Na 1 week raman mo. Friend, usahay ang pag-move on. Mas tugay pa kaysa relasyon. Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin na. Friend, ay ha ka maghilak o magdrama. Kay gilisan ka niya. Hunaw na asa kung importante ba jud ka sa iyaha. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi. Sagdi lang, magabaan na to siya. Pero gwapa ra kayo ka para hilakan siya. Kung ako na lang di ay, dili ti ka pahilakon. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Ganda!